Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Angkol. The goal. And Tita Tanya Chinita. Basta ahente, lapitin ng babae. Ako po pala si Eman, 35 years old ng Santa Ana, Manila. Isa po akong salesman ng mga langis. Kaya madulas. Hindi agad nahuhuli. Madulas pa sa okra. Asawa ko po si Michelle. Halos magkasing edad lang kami. At meron po kaming 2 anak. Bilang salesman po ang Tita, di may iwasang lapitin talaga ng mga chicks. Dahil kahit wala kaming gagawin, chicks na lumalapit. At dito nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. Lip and the lip. Nangangaliwa ka talaga pag laki mo magkakabit-kabit. Uy, hindi ako ganyan. Ikaw bunganga mo talaga, Jinjin. Ayan ka na naman. Uy, kayo. Mali yun, Papa. Mali Mga bata yun. talaga. I Kasi kaliwete ako eh. Kaliwete ako eh. Two hands. The lip and the lip. Paglaki Kasi mo. hindi ako marunong sa kanan. Bababae ka talaga kasi Uy. dalip and dalip. Tumigil nga kayo. Kayo talaga. Ma, bilisan na natin. Maliliit na ako sa trabaho. Sama, kakapanood, kaka-YouTube mo yan, kaka-TikTok mo yan. Kaya minsan, dapat yung gadget sa'yo hanggang 8 p.m. lang eh. Pasensya ka na, Papa. Junjun, kumain ka na, bigyan mo ng tubig yung kapatid mo. Mag-serve ka sa kapatid mo. Ikaw ang lalaki. Balat ka dyan, ma. Naaway niya ako, ma. Ay, hindi. Kuya, Ganon wag talaga ganyan, ang mga babae. Mitoyo lang kami. Pero mapagmahal naman kami. Diba, Jinjin? Mama, bakit paminsan bobo si Kuya? Mama. Stoy! Ko talaga. Tama na yan, ha? Kain na. Kain na tayo. Pa, Ma. baka nakakalimutan mo sa sobrang busy mo. Next week, birthday mo na. Saan tayo? Anong plano? Ako kasi willing to cook ako. Ilan menu ba gusto mo? Mama, gusto namin mag-swimming ni Jinjin. Di ba, Jinjin? Opo, kasi nung summer po hindi tayo nasuswimming dahil po wala. Summer po, tapos may bagyo. Opo, tsaka po, di ba po sabi niyo wag tayo nagagaya sa mga kapitbahay natin kasi ang baduy nila summer nagsuswimming. Dapat pag tag-ulan po tayo nagsuswimming para tayo nga lang ang laman ng resort. Di Kayo ba talaga. po? Papa, mag-swimming tayo. Mapabook na Anak, tayo, anak. Papa. Ngayon gusto ko po sa sa Fin Hotel sa Bacoor. Mga anak,
next time na lang mag-swimming. Marami kasi akong nahabol na sales May quota kasi si papa nyo. Tapos, pagkatapos na lang ng birthday ko, pwede naman tayo mag-celebrate kahit tapos na yung birthday ko Gusto ko kasi syempre on the day, tama ba yun? Tama sa araw na yun. Doon tayo anong klase naman yung late celebration? Sige na, Papa. Sa birthday ko nga may meeting kami. Anong gagawin ko? Nandyan yung mga... Hindi ka ba mag-birthday leave? Lagi ka na lang. Wala pa tayong birthday mo na. Hindi nga pwede kasi nga... Andyan yung big boss namin Papa, napaka-ano mo naman. Napaka-KJ mo sa sarili mo. Dapat po, you treat yourself because life is short. This is your last birthday. Uy, Jinjin, ayaw mo na talaga magkaroon ng papa, For Jinjin. this year, last birthday. Talaga, kaya kanta na natin si papa na Happy last birthday for this year po, For Papa. this year, Papa, may disclaimer naman po si Jinjin. Tama po. Ano yun? Spell disclaimer, Kuya Junjun. Papa, paluin mo na nga lang. Halika na, kain na po tayo, Sige na, Papa. basta wag Sige na, gusto ko simple lang kasi. Napakasipag mo talaga. Sige. Para sa ano natin Payag yan. na ako. Sige. Pero promise, uwi ka maaga, ha? Oo naman. Simple lang. Simplihan ko lang yung mga ano. Sige. Salamat, Ma. Masaya naman po kami ni Michelle, Uncle at Tita. Subalit, lingid sa kaalaman niya. Dahil po ahente ako, meron pa akong 3 side chicks. Pero initsapwera ko na yung 2 dahil toxic. Hindi marunong umintindi. Kaya natira na lang ay si Marie. Han, miss na kita. miss na rin kita. Ano bang plano mo sa birthday mo? Dapat ako yung una sa puso mo kasi ako yung mahal mo, di ba? Paano yun, Han? Maghahanda Maghahanda si Mrs. Di ba sabi mo ako yung mas mahal mo sa lahat? Ako yung priority mo. Oo naman. Doon ka na nga umuwi. Sila na nga yung family mo. Nasa agawan pa nila ako. Iyak na talaga ako. Okay. Mahal na mahal kasi kita Han. Kakayanin mo ba umiyak ako? Han, hindi, of course. Kaya nga, sinabi mo, hiwalayan ko yung 2 pa. Iniwalayan ko na yun. Talaga, hindi mo na sila dyan Wala na, na-chat? nagchat-chat sila pero hindi ko na nire-replyan. Mahal lang kita Sige. Happy birthday. Sa birthday ko. Nag-ready pa naman ako ng Pero titignan. pula na lingerie for your Yung tibak? birthday. Yung gusto ko na tibak? Hindi, bumili ako ng bago kahapon. Talaga? Kaya gusto mo ba ma-miss yun? Pag yun lumipas na late ka, hindi mo na yun makikita. Han. Pwede naman tayo mag-post birthday celebration Meron din kasi akong meeting yan. Ayoko! Titignan ko lang, ha? Wala ka nang... Kailangan kong balansihin. Wala ka nang kinabukasan. Kapag di mo ako kinita sa mismong birthday mo, tanda mo yan. Alam mo na maraming naghahabol sa akin. Kaya kita palitan ng mga single. Huwag ka na nga magalit. Ito naman. Ako na lang, tayo lang mag-celebrate sa birthday mo. Hindi pwedeng may iba. Sige na nga. Ikaw talaga. Pero titignan ko lang, ha? Hindi pwede. Kailangan mo i-sure mo sa akin ngayon. Oo na. Ako lang. Okay. I love you, mahal. Han? Han pala. Sino naman yung mahal? Secret. Alam mo naman, marami. Di ko naiwasan ng tukso ang kulatita. Lalo na kay Marie. Dahil ang lakas po ng sex appeal niya. At dumating na rin
ang aking kaarawan. Nabisi rin po ako sa trabaho. At sinabi ko na lang din kay Michelle na late akong makakauwi. Pero naghanda daw siya. Mama, wala pa ba si Papa? Shit, nagutom na po kami ni Jinjin. Mama, Bye! Kuya Junjun, suot mo yung party hat mo para pagdating ni Papa na surprise natin siya. Tamo yung yung tarpaulin ni Papa gawan. Ay, tamo yung TV natin, Yan yung birthday ni Happy Papa! birthday, Pakita Papa! mo yung birthday ni Nakalagay Papa. dyan, maligayang bati, Papa Eman, tumira ng 3 godless! Mama, ano na? Saan na si Papa? Gutom na. Ito, tinitext ko nga yung Bye. Papa nyo eh. Asa na si Bay? Gutom na kami. Nag-invite kayo. Mga bisita nyo. Pwedeng malipasan ng gutom. Bay, anga, oy. Eh, bakit kasi hindi kayo kumain muna bago pumunta dito? Bay, meron bang handaan? May magpunta ka ng birthday, Bay, tapos kakain ka daan, Bay. Kakain ka muna. Kasi bago bakit pumunta. ito lang yung Anga, inaasahan yung pagkain? Alam nyo naman na merienda lang to eh. Unti lang to eh. So surprise lang natin si Eman Nahihilo eh. na ako. Mga anak, bigay nyo muna ng candy to mga bisita natin para hindi naman malipasan ng Kanina pa ako 3 white rabbit na naubos ko. Mama, ubos na po ni Lolo yung White Rabbit at Max candy. Bakit po malakas siya kumain? Magtatanong ka pa. Inimbita nyo kami dito tapos hindi nyo kami pakainin Kasi agad. po, surprise! Shut up! Bay, ang tapang pala na bata ito. Anga, oy. Uy, pasensya na kayo sa mga anak ko. Gutom na rin kasi yan eh. Kaya masusungin. Mama, nainom na po ako ng gamot sa GERD. May Kremil-S ka po ba dyan pa, Mama? Ay, sige, kukuha ko kayo mga anak. Wala, may mamay tao. Yan na yata si Papa. Sir, maayong adlaw. Happy Si birthday. Kapitan na tumatakbo, nagpunta dito. Hello po, mangampanya po kayo, Lolo Kapitan. Kaya ako nandito dahil dala kampanya na rin ito. Opo, pero may dala po ba kayo styro na may lamang pansit? Kailangan ba mag-donate dito? Opo, kasi birthday po na papa namin, Jinjin. Huwag ka masyadong... Oy, Kap, magandang dali mo gabi, nga Kap. Oo. Kap, pasensya na po kayo. Kap, tapos na po ba yung kampanya nyo? Well, Magstay muna po kayo kasi may surprise lang kami para sa asawa ko. Sumama na po kayo sa dinner namin. Wala pong problema. Alam ng taga Davao. Pobre lang ako. Opo. Sige, I will Stay stay po kayo. for your husband's Okay birthday. po, And opo. may he will have more chicks. Birthdays to come. Opo. Kamusta naman po? Mukhang malalandslide yun naman po yung pagtakbo nyo bilang kapitan, no po? Yes, totoo lang landslide talaga. Landslide Kasi yung po, kalaban ko na landslide yung bahay niya. Opo. Talo na siya. Alam nyo, gusto namin kasi kayo maging kapitan dahil magaling talaga kayo sa mga tao at sa mga babae po. I invoke my right to joke lang. self-incrimination. Asa po yung kagawad na dinadala nyo din? Ako yung kagawad, Bay. Kanina pa ako, Bay. Gutom na ako, Kap. Anga, oy. Mama, gusto mo mag-practice po tayo ng pagkanta ng happy birthday para sa pagdating ni Papa? Sabay sa bawat po tayo magkanta-kanta? Okay po, Kap, total, sumisip-sip ka sa amin dahil tatakbo ka. Galingan mo magkanta-kanta ha, tsaka kagawad bong. Sige, bilisan mo, Day. Okay, 1, 2, 3. Happy. Ay, kagawad bong. Gusto ko po yung pang sex bomb. Birthday na ni Eman. Bay, gutom na ako. Pag 6 bamin mo pa ako dito, Bay. Anga, oy. Here go. Birthday na ni Eman. Birthday na ni Eman. Birthday ni Eman. Ngayon. Bay, gutom na talaga, Bay. Hindi pwede kumain, ma'am. Ay, antayin po natin kasi gusto ko talaga yung asawa ko po ang makakita ng buong mga handa na. Gutom na kami. Gusto niyo po magmerienda muna po kayo. May Sinanay, may 7-Eleven po dyan sa may Star City. Uy, ang layo ng Star City dito sa amin, ma'am. Papuntahin mo pa kami, tapos babalik kami dito. Ha? Santa Ana, Maynila to, ma'am. Ang lugar nyo. Uwi na ako. Bahala na kayo. Kagawad, sorry!
Bay, uwi na rin ako, Kap. Mama, okay lang yun. Para I will go na rin, ma'am. Wala na, gutom na rin ako. pasensya na po kayo, Kapitan ha. Kagawad bong pasensya na po Bay, anong klaseng handaan to, Bay? Nag-imbita, Bay, pero hindi ka pakainin, Bay. Mama, sila na nga yung bisita. Sila pa yung makapal ang mukha. Huwag mo na yung iimbita next time sa birthday yan ha. Mama, sana ba si Papa? Nagugutom na kami. Meron na po kami gastrointestinal. Opo. To? Ha? Ba't mo pinapakilaman gamit ko? Ano to, Eman? Huwag mong agawin sa akin! Ano to? Huwag mong hilahin! Huwag mong... Kanino pa bago to? Akin! Sino nagregalo sa'yo? Ha? Ma- Bakit na nakabalot? Sino nagregalo sa'yo? At tapos, bakit may tibak dito? Ba't tumahimik ka nga? Gamit yung tibak? Tumahimik ka. Baka marinig tayo ng mga May kapitbahay. amoy yung tibak! Ha? Ano ba? Ang lansa! Kanino to? Ano ba? Kanino to? Tumigil ka, ha? Kanino to sa... Tumigil ka. Tulungan mo ako! Wala nga. Naintindihan mo ba? Wala ako ibang babae. Kanino to? Sino? Saan ka Hindi ko galing? alam, baka pinaprank ako ng kasama ko. Aray ko, sakit ng dibdib ko. Ano yan? Tulungan mo ako! Bakit mo ito nagawa sa akin? Aray ka! Aray ka! Michelle! Hinimatay po si Michelle nung mga oras na iyon. Angkol at tita. Di ko alam anong gagawin ko. Itinakbo ko siya sa ospital. Alam ko yung pagkakamali ko. Doon po ako nag-celebrate ng birthday. Kasama si Marie. At pagdating sa ospital, Ma, magpagaling ka na. Ma, pagaling ka please. Tawarin mo ako. Bakit? Nagawa sa akin yun? Bakit? Hindi ko sinasadya mo. Ginawa ko lahat. Mabuting asawa ko sa'yo. Ma, Mabuting nanay ako ng mga anak mo, Eman. Ginawa ko lahat ng effort para surprise ka na birthday. ma, sorry. Hindi ko kaya. Bakit mo kami pinagpalit ng mga anak mo sa ibang babae? Sa birthday, Mama. Sorry, ma, hindi ko sinasadya.
ginagawa? Sakit-sakit ang dibdib ko. Gusto ko nang mamatay. Gusto ko nang mamatay. Patayin mo na lang ako, Eman. Total, nagawa mo naman to sa akin. Patayin mo na lang ako. Patayin mo na lang ako. Pakiramdam ko wala akong kwentang babae. Patayin mo na lang ako. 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 Ayoko nang mabuhay. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko nang mabuhay. Ayoko na. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo, ma. Patawarin mo. Bakit mo yun nagawa? Bakit mo yun nagawa, Eman? Mahal na mahal kita eh. Bakit mo naman nagawa sa mga bata? Bakit mo yun nagawa? Ah!